Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asset. Balik tayo sa palatuntunang Kamaong Asero sa Leader News Philippines at simulcasted po sa simulcasted po sa Pinoy Extreme Channel at basahin lang muna natin ang mga nag-react sa ating katanungan sa hapon pong ito. John Ariel Ongab, sabi niya hindi po. Yung sagot sa ating tanong na dapat bang tanggalan ng scholarship o tama bang tanggalan ng scholarship ang sino mang estudyante na sasama po sa rally? Maizy Prechay, ang mga LP lang ata ang panay, nagrarally sila lang din dapat ang tanggalan. Vic Vista Barameda, sabi niya naman, hindi po, nasa demokrasya tayo at may karapatan tayong maglabas ng saloobin. Mike ng MCBO, depende kung mataas naman ang kanilang grado at yung attendance nila. Thank you, Mike. Engineer Bert Hashimoto, depends sa rally. Kung laban sa government na scholarships ng government without the government officials or university officials or acknowledged by school officials, that stupidity of the students was subject to plenary suspension. Subject for discharge by the IIR implementing rules and regulations of the schools. Yan sabi ni Engineer Bert Hashimoto, ang ating kandidatong congressman sa 3rd District ng Tarlac. Engineer Bert, kumusta ka na dyan? Kumusta ang preparasyon sa kampanya? Wala pa namang kampanya kasi March 29 pa naman. Ano? Sana makarating kami dyan sa lugar mo, Engineer Bert Hashimoto. Kaibigan natin yan, kasama po natin sa Hukbong Federal ng Kilosang Pagbabago. Goods Crisol, sabi niya, big no. Maria Zita Antonio, ang scholarship ba tungkol lang sa maintenance ng grades? I don't think so. Sinasayang natin ang resources ng bansa sa mga walang kwentang mamamayan. Mas maraming bata sa far-flung barrios na totoong nangangailangan ng educational assistance, pati 4Ps tanggalin na. Puro hingi, libre, tamad na mga tao. Gusto sa kalye maglakwat siya. Saldi Ibias, yes. First and Cruz, if they violated a law, they should be punished. Pero hindi ang tanggalin sila sa scholarship dahil ang edukasyon ay karapatan ng bawat mamamayan na pinoprotektahan ng saligang batas. First and Cruz po yan. Teofilo Santos, amigo, Teofil Santos ng Bulacan, big yes. Libre kang pinag-aaral ng gobyerno pero nangunguna pa sila sa pagsira sa namumuno. Parokya ni Skylander, Teofilo Santos, pero hindi naman pera ng gobyerno or ng presidente mo yung pinag-aaral nila. Sinagot si Teofil. Quincy Kahilig, hindi. Ang student activism ay isang exercise ng freedom of expression at pagbabakita na may kamalayan ng ating mga kabataan sa nangyayari sa lipunan. Kaya tayo lumaya sa kamay ng diktador dahil din sa mga pagkilos ng mga student activists noon. Ang mga kabataan na aktivista ang nagpapaalala sa ating mga nakatatanda ng mga ideals na inasam natin na makitang ginagawa ng mga opisyal ng gobyerno. Ang dapat tanggalin ang mga pulpul na opisyal ng Duterte administration. Sabi ni Quincy Kahilig. Benedicto Condat, yes! Melchor Mel Chavez, huwag naman. Senador Mel. Sana manalo ito si Senator Mel Chavez. Domingo Rabe, hindi po siguro dahil kung walang pupuna sa kamalian, hindi po may tutuwid ang mali. Hindi naman po magsasalita ang isang tao kung walang dapat punahin. Sa isang pamilya, kung ang isa ay nagkamali, kailangang ituwid. At hindi rin po tama na alisin ang freedom of speech. Ang pagkakaiba lang po ay sila ang nakaupo sa pwesto pero hindi ibig sabihin na sila ang tama. Ang pagsalita ng bawat isa sa atin ay dapat pakinggan at pagtimbang-timbangin kung mali o tama. Hindi naman po tayo perpekto para hindi makinig. Abner Parom, hindi dapat.
Silang kabataan na sinasabi natin ang siyang pag-asa ng ating bayan. Bakit di muna pakinggan ang kanilang mga sinisigaw at hangarin ng ating pamahalaan at nang sa gayon ay mabigyan sila ng katuparan ang mga dapat upang ang mga scholar ng bayan, ang kabataan ay mamulat sa kung ano ang dapat. Sa akin palagay, unahin ang pagpuksa sa korupsyon. Silang mga matataas na uri na silang nagpapahirap sa mga maralitang lumalaban sa kahirapan at ang mga tinig nitong mga estudyante ang unang batayan upang madinig. Ngunit anong gagawin? Sila'y aalisan ng karapatang mag-aral ng libre dahil sa sila'y naghahayag. Parokya ni Skylander, no, dapat tanggalin yung nakaisip niyan. Unang-una, hindi naman niya pera yung pangalawa, hindi pera ni Dutta. Yan, hindi pera ng taong bayan mula sa buwis. Let me clarify. Dito po sa programa natin, bukas. Ano man po ang inyong opinion, but I really encourage everyone to discuss issues intelligently. Clarence, diba? Dapat matalinong bibigay ng inyo pong mga paliwanag. Yan ang gusto nating makita rito. No? And I discourage those name calling. Mga name calling. Yung mga bansagan. Dinidiscourage po natin yan. Paul! Saan ba tayo? Dito tayo kay kay Domingo Rabi ulit. Ang kailangan po kasi ang maging mahinahon at pag-usapan ang mga bagay na kailangan pag-usapan sa tamang pamamaraan. Meron ngang kasabihan na ang kabataan ay ang pag-asa ng ating bayan. Paano naman masasabing silang pag-asa natin kung ngayon pa lamang patatahimikin na natin imbis na pakinggan kung ano ang opinion nila? Ang dapat siguro gawin, upuan at pag-usapan sa tamang paraan. Hindi masusolusyonan ang isang bagay kung hindi makikinig ang bawat panig. Dapat kalmado ang bawat isa. Opinion ko lang po yan. Thank you, Mr. Domingo Rabe. Paul Wano Likwanan, hindi sa rally sa NPA. Huwag niyong ililihis. Pero kung scholar ka ng taong bayan, marunong ka namang maya sa gobyerno, kapal mo na rin. Domingo Rabe ulit, nagrarally po yan dahil hindi napapakinggan ang kanilang panig. Huwag po tayong mapanghusga. Kapwa Pilipino po yan na merong karapatang magsalita. Baliktarin niyo po ang sitwasyon kung kayo po ang magsasalita at hindi pakikinggan. Maaring ganyan din siguro ang gagawin niyo para lang mabigyan ng pansin. Ayan, yan po yung mga sumagot initially sa ating palatuntunan, sa ating tanong sa bayan, na tama bang tanggalan ng scholarship ang sinamang estudyante na sasama po sa rally. Meantime, mga kaibigan, may nakita po kami sa YouTube na isang adapted na kanta na may napapanahong tema at may napapanahong mensahe. Lalo na mag-eleksyon, no? Ito po ay nice po namin ipakita lamang po sa inyo, but we do not intend to infringe any copyright, no? Wala po tayong intensyon na lumabag sa copyright. Nice po lamang natin itong pakita. Natuwa kami na mayroon taong nag-isip na ganito at gumawa ng kanta. Panoorin po natin ang napapanahong kantang ito. Kay sarap kumain ng rice, pero can afford the price. Karne, gulay at fish, gasolina, dilis, mga piso'y kakainis. Hay! Bakit ba tayo'y naghihirap habang ang iba'y nagpapasarap? Kahit anong sikap hanggat may mga kurap na ang business nila ay crime. Kukurakot sila doon sa left, kukurakot din doon sa right. Ang dasal ko lang, bangungutin sila tonight. Kawatan ng money, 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 ay naku, kayo ay huling, huling, huli. Mga adik sa pera, gamal sa kwalta. Tigilan nyo na ang mag-siting-siting, pagkat kayo na ay booking-booking. Huwag galit sa pera, baka kayo makarma. Yeah, lagi na lang nako-compromise, kahit gusto pa na
Bangungutin sila tonight. Kawatan ng money, money, money. Ay naku, kayo'y huling, huling, huli. Mga adik sa pera, gaman sa kwarta. Tigilan nyo na ang mag-chiting-chiting, pagkat kayo na ay buking-buking. Huwag ganin sa pera, baka kayo makarma. Kawatan ng money, money, money. Ay naku, kayo ay huling, huling, huli. Mga adik sa pera, gaman sa kwarta. Tigilan nyo na ang mag-chiting-chiting, pagkat kayo na ay buking-buking. Huwag ganin sa pera, baka kayo makarma. Kawatan ng money, money, money. Ay naku, kayo ay huling, huling, huli. Mga adik sa pera, gaman sa kwarta. Yeah. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Palagay ko'y may mga dapat umaray na tinamaan dyan, ano? Ayan. So, natutuwa lang ako dun sa kanta ni Jograd. Napapanahon, di ba? Claro, nagulat ka, ha? Yung pala laman nun eh. Akala mo yung ano, ha? Okay, tuloy tayo. Tama bang tanggalan ng scholarship ang sino mga estudyante na sasama po sa rally? Actually, nagpaliwanag bigla ulit yung chairman po ng National Youth Commission. Ang tinutukoy niya raw, yung mga kabataan na sumusuporta sa New People's Army. Bigla niyang binawi, no? Nung una, ang sinasabi niya po ay mga nagrarally. Yan, bumawi na siya. But still, yan pa rin po ang ating topic. Dapat ba silang tanggalan? Lalo't, ano ba ang nilagay ng mga universidad, state universities at that, na preconditions, qualifications doon po sa pag-award ng scholarship? Yan. Siguro, i-revisit din natin. Kasi kung nakakalabag ng panuntunan nga yung mga estudyante, may kasalanan nga, no? Kung may nalalabag. Ang problema, kung wala namang sinasabi na, bawal kang sumama sa rally. Bawal kang ganito. At ichichika ko lang po sa inyo. I understand. Si MNLF Chairman Norm Iswari, graduate po yan ng UP. Ayan. Graduate po yan ng UP. At ginawa niyang full-time yung pagiging rebelde. Nag-MNLF siya. Full-time talaga. Hanggang sa tumanda na siya, MNLF chairman ba rin? Pero nagkaroon na po ng mga peace talks, peace agreement. Nakaupo na at naging bahagi na ng pamamahalan. Problema, ayan na naman. Yung MILF, ang kinakausap ng gobyerno, tila nagmamaktula naman po yung MNLF. So, ganong sitwasyon sa ating bansa that we really have to consider everybody and think first before doing something. Kasi lalo't kapag may nasasakripisyo ng buhay, anumang buhay na nawawala po ay hindi na po may babalik. Yun po ang katotohanan dyan. So, usap-usap muna tayo. Tama bang tanggalan ng scholarship ang sino mga estudyante na sumasama po sa mga rally? Meantime, mga kaibigan, ngayong umaga, pinuntahan po namin ang pulong ng Liga ng mga Barangay sa Ilocos Norte, mga kaibigan. So lahat pong mga barangay officials, barangay kapitan ng Region 1, Ilocos Region, ay nag-ipon-ipon po sa isang kilalang hotel sa Baguio City at pinag-usapan po ang maraming issue. Ilan po dyan sa mga napag-usapan ay ang yung napakaigsing term na 2 years lamang sapagkat na-extend. Meron lamang ng election only last year, pero next year election na naman. Diba? At pinag-uusapan din kung paano dadagdagan ang dignidad ng mga barangay officials na naglilingkod at religiously exercising their duties and responsibilities na sa kabila po ng kakarampot na benepisyo na
Hindi nga tinatawag pa ngayon na sweldo. Ano bang tawag ngayon dyan? Per dime? Hinihiling po nila na sila'y mabigyan ng atensyon ng gobyerno. At mga kaibigan, kinausap natin ang isa sa mga bisita, of course. Naroon sa okasyon si Ilocos Norte Vice Governor who's running for a congressional seat, si Vice Governor Angelo Marcos Barba. Panoorin po ninyo ang ating eksklusibong panayam. Right, kasama po natin si Ilocos Norte Vice Governor Angel Marcos Barba, and he's one of the guests dito sa Liga ng mga Barangay Congress. At natutuwa tayo makakwentuhan natin siya. Good morning po, Vice. Yeah, good morning. Opo. What do you think the province can do for the strengthening of the barangay functions, sir? Ay, marami. Unang-una, itong Barangay Congress Yes, sir. ay nagaganap ito kada pangatlong taon ng mga termino ng mga barangay. So, this would be my third time Speaking with them. talking with them, being with them. Kung paano natin papalakasin ang mga barangay, marami. Unang-una, sa tingin ko, dapat yung honorarium na nila, gawin nila sweldo. Music to their ears. Malamang sabihin ng maliliit na barangay na hindi nila kaya, pero pag kinompute mo yung mga maliliit na barangay, at least may 2,000 sila kung sweldo. Mas maganda naman yung kaysa sa 1,000 na honorarium. Correct me if I'm wrong. Yun ang Of course. Yun ang tingin ko, kaya mas maganda sa tingin ko, unang-una yung kanilang sweldo. Imbis na honorarium. Pangalawa, meron nang nagano sa Senado noon eh. Hindi ko lang bakit natulog. Merong si Senator Bongbong Marcos na bigyan ng benefits yung mga matagal na nagsisilbi na kapitan, ng mga kagawad, pati mga tanod, pati mga barangay health workers. Yes, sir. Kaya yan ang mga pwede natin. Unang-una kasi, siyempre medyo maliit yung itataya mo yung buhay mo. Pero nasa serbisyo publiko lahat yan. Bigyan naman natin ng konting konsiderasyon yung trabaho nila. At Sabi ng iba, dignidad. Sa dinami-dami ng trabaho nila, hindi ko hindi ko maintindihan paano sila nabubuhay. Unang-una, pupuntahan ka sa bahay, nag-aaway yung mag-asawa, pati ba naman yung problema mo pa. Yung mga mga kabataan, lahat respeto ng isang komunidad sa kapitan, lahat mo sa barangay. So, maliban doon sa mga nabanggit mo, sir, ano pa yung mga usual concern nila na dinadaig? Okay, siyempre, yung mga presyo. Kaya kami sa provincial government na Ilocos Norte, meron kami tinatawag na Capital Express. Ito yung nagbibigay kami ng tulong. May mga soil conditioner, lalo na pag binagyo, binaha, yung mga kanilang mga taniman, soil conditioner, meron kami mga abono, meron kami mga inbred palay seeds na binibigay sa mga irrigators, sa mga sanhera, sa mga magsasaka. Meron kaming binibigay na mga libreng gamot. Yung buong Kapitolyo, dinadala namin sa isang barangay. At pinipilit namin gawin ito yung 557 barangay ng Ilocos Norte. Pinipilit namin pasyalan lahat yan sa loob ng 365 araw. Isang taon. It's a busy day. Talaga, it's a busy day. Kaya pag inalis mo yung mga linggo, para naman magpahinga yung mga kapawa naman, mga empleyado, wala naman silang overtime pay. Kaya pag ganun, ika-cluster lang namin yung mga malalayong, yung mga magkakalapit na barangay. Kaya para mas madali, mapasyalan namin na. Maganda. In the absence of legislated salaries, specific salaries sa mga
barangay official, sir, I'm sure may magagawa pang probinsya sa provincial level. Apo. Well, ang concern namin kasi dahil meron na kaming barangay aid every month ata yan kung hindi ako nagkamali. Meron kaming barangay aid. Hindi ko rin maalala. My memory is failing me. Kung magkakano every month na binibigyan namin sa kada Lahat sila meron? Lahat ng barangay. Wala pa naman na independent city sa amin. Puro component city pa lang yung Batak at Lawan. Lahat sila meron. At pangalawa, yung kung lahat mga request na barangay headquarters, binibigyan namin. Talagang pinipilit namin ibigay ito. Alright, so sige sir, lipat po tayo ng ibang topic. Malapit na po ang, although hindi pa naman po nag-start yung campaign for the local candidates. Pang ilang term mo ito sir, yung pagiging vice governor? Last term ko na to. It's your last term, so isang term pa. Hindi na. So graduating na. Graduating na. And what's your plan? You're running for? I filed for congressman in 2nd District. The incoming congressman. Thank you. Ano po ang mga ipaprioritize nyo, sir, sa distrito po? Na yung una. Yes, sir. Pangalawa, yung dapat ituloy natin yung pagtulong sa mga magsasaka at pagtulong natin sa mga maliliit na negosyante. Kasi dapat balanse lahat yan. Dapat inclusive growth yan. Dapat lahat umasenso, hindi lang business sector, hindi lang agriculture sector. Dapat nandiyan yung tourism, nandiyan yung education sector at mga iba pa. How do you do that, sir? Paano? Madali na yan. Basta magkakasama kayo. Magkakasama ang probinsya, ang distrito, yung mga mayors. At ano naman yan gaya ng sinabi ko kanina, pag tayo nagkaisa, walang kumukontra, maski may kumontra, basta konti lang. Lahat ng plano natin, pwede natin magawa lahat. Yung imposible nga nagagawa Paano yung difficult madali na yun. Alright. Okay. Pinapanood tayo, Vice Gov, sa Pinoy Extreme Channel. It's a nationwide television channel at sa Leader News Philippines. May nice po ba kayong sabihin sa mga kadistrito po ninyo? Para sa aking mga kadistrito sa lalawigan ng Ilocos Norte, andito lang ho si Angelo Marcos Barba. Matagal na ho nagseservice sa inyo. 27 taon na nagseservice sa inyo. At alam niyo naman yung initial ko, AMB. Angelo Marcos Barba, asenso ng mga manlalon, and babasit ang negosyo. Anong number, sir? Number 1. Thank you so much, sir. Thank you. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan po ang ating eksklusibong panayam kay Ilocos Norte Vice Governor Angelo Marcos Barba. Of course, kinausap din natin yung Pangulo ng Liga ng mga barangay sa Ilocos Norte. Panoorin po natin ang ating panayam sa Pangulo po ng Liga ng mga Barangay Regional Level Region 1. Kasama na po natin si Liga ng mga Barangay President for the Ilocos Region, si Sir Elmer Failona, para makakwentuhan natin mga issues sa barangay na bakit pinag-uusapan po nila dito sa Kongreso ng mga liga sa Baguio City. Sir Elmer, good morning po. Welcome po sa... Good morning po, sir. Maraming salamat po sa first and foremost, sir, ano yung mga issues na gusto niyong talakayin dito ngayon sa pagtitipon? Itong Liga Congress namin sa probinsya ng Ilocos Norte, marami kaming gustong pag-aralan pa. Gusto namin ma-enhance, gusto namin madagdagan yung kaalaman namin sa pagsisilbi sa barangay. So, una-una dito, yung barangay governance, gusto namin ma-enhance lalo, ma-refresh sa amin yung mga napag-aralan namin. Lalong-lalo ngayon, marami kaming mga bagong elected officials, mga bunong barangays na bagong paupupulan at saka barangay pagawans. Okay. Maliban po doon, may mga issues ba kayong tinitindigan like hihingi kayo ng extension sa mga terms instead na 3 years, gawin na ng 5 years, but something like that, sir? Well, yun na nga po ang gusto rin namin. Sana niling namin sa Kongreso,
i-extend yung aming serbisyo kasi yung 2 taon ay talagang kulang po sa kulang po para maipakita namin yung mga gusto namin magawa sa barangay. Will you do that through a position paper o magkakaroon po ba kayo ng united the voice para po dyan sa Ilocos Sur? Dito po sa Liga Congress sa National na napag-usapan na po namin yan. So, actually magkakaroon na po kami ng Liga National Congress ngayong February 26. So, yan po yun. Magkakaroon kami ng signing para ipadala namin sa Congress at sa President Duterte. Pinag-uusapan po sa lahat ng sulok ang federalismo, pagbabago. Anong tanggap po ng mga taga-barangays sa issue ng federalismo? Yun na nga po, ongoing pa rin yung pag-aaral namin, yung may mga nagsaseminar sa amin tungkol dito sa federalism. So yun yung gusto namin madagdagan na mapag-aralan namin ngayong araw na ito. Yes, sir. So okay naman, matanggap naman namin sa barangay kung yung kakaganda naman ng bansa natin. Maganda naman, okay naman sa amin sa barangay level. So I'm sure yung mga kakampi, susuportahan si Congressman Angel, makakatulong po yan sa barangay siyempre. Opo, talagang si Vice Gov, yung future congressman namin, talagang maasahan ho yan. For 29 years na ho yan sa serbisyo at talagang sa barangay level na kayo kanyang trabaho bilang vice governor. Bukod sa paggagawa ng mga bilang head namin sa Sangguniang Panlalawigan. Yes, sir. Napakahalaga ng papel ng mga barangay officials. Basically, nasa forefront kayo ng serbisyo sa tao. Yes, sir. Opo. Siyempre, minsan may mga challenges dyan. Ano pong panawagan niyo sa inyo pong mga kapwa barangay officials? Ayun ka po, kaming mga barangay officials, kami po yung frontliner dito sa barangay level. No? Yes, sir. Halos lahat po ng problema sa bayan namin o sa barangay, dumadaan muna sa barangay. So, yun na nga po ang mensahe ko sa mga kasamahan ko na nagsisilbi sa barangay. Talagang importante dyan yung leadership natin. Yung tayo yung dapat tularan ng mga constituents. Very nice. Thank you so much, sir. Thank you, sir. Thank you. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan. Kausap po natin si Ginong Elmer Failogna, ang presidente po, Pangulo ng Liga ng mga Barangay sa Region 1, Ilocos Norte Region. At sa pulong na yan ng Liga ng mga Barangay sa Ilocos Norte, naging panauhing pangdangal po ang Undersecretary for Barangay Affairs ng DILG, and I'm referring to Yusek Martin Bobot Dinyo. Ayan. At sa kanyang talumpati, may palakpakan yung lahat ng mga barangay officials ng kanyang banggitin na may mga moves sila para ma-extend ang term ng mga barangay officials. Talagang palakpakan. Pangalawa, madagdagan ang sweldo ng mga taga-barangay. Di palakpakan. At para magkatotoo ang mga benepisyong yan, sinasabi niya na dapat maisama sa drafted na federalism charter ang Magna Carta for Barangay. Ngayon, kinausap natin si Yusek Martin Bobot Dinyo, on-cam, eksklusibo, narito po ang ating panayam. Yusek, kanina, I've been watching your speech while you're doing the speech. Nagpapalakpakan when you mentioned Magna Carta for the barangays. Siyempre, nakakarinig nila yung mga benepisyo, malaki, no? Now, the question is, how possible is it na maipasok po yan sa federalismo? Because that is the easiest way to really have that proposal be approved kaysa duman po sa Kongreso, duman po sa Senado, sir. Actually, sa ngayon, nag-usap kami ni Jonathan Malay, yung nagka-crop ng federalism. Sinabi ko sa kanya, kahit anong gawin nyo, mahihirapan kayong panalong federalism. Pero pagka yung federalism, isinama nyo dyan ang Magna Carta ng barangay, sino mga ngumpanya? The 42,000 barangay all over the Philippines.
Nakita mo naman kamukha ng binanggit ko kanina. Ang Ilocos. So much potential. Diba? Ang dami yung natural resources, ang dami yung magagandang lugar. Bakit namatay ang Labag International Airport? Kasi nakalimutan na ng Metro Manila. Nakalimutan ng Imperial Manila. Kung ngayon, may federal government ang solid north ng Ilocos. Ang mag-govern ng Ilocos region ay Ilocano. Ang mag-i-invite ng mga investor para sa province of federal state of Ilocos, Ilocano. You don't have to go to Imperial Manila para mag-invite ng mga investor. Ang mga investor gusto, bakit? Tingnan nyo ang potential nyo. May airport kayo. May international airport ang Ilocos. Merong seaport. Andyan ang Port Irene. Kompleto. Pucha, dadayuhin kayo ng mga investor. Kaya lang, ang nangyayari, iniipit ang investor samantalang kapitbahay ng Ilocos ang Taiwan. Dati, yung Port Ilocanja, pumupunta dito ang mga Taiwanese. Dahil nasira ang business ng mga smuggler o yung mga gambler sa Manila, pinatay nila ang negosyo dito sa Ilocos. Anong commitment po? Anong commitment na talagang maisama? They're really waiting for it. Hindi, alam mo yan. Kung talagang seryoso ang Ilocos region, samantalayin natin si Presidente. Gustong-gusto ni Presidente ang federalismo. Yes. Ngayon, pagka nagkasundo, nagkaisa ang mga barangay captain sa buong Pilipinas, sino pa tatalo sa amin? 42,000 kami. 6,095,000 ang barangay official. I think that's the best strategy sa federalism. Hindi ko malaman kung yung pondo nga, kung saan din nila Ayun na nga. Pero once na binuhos nila sa barangayan, kamukha nito, tignan mo, bakit ngayon ang lakas ng kampanya natin against illegal drugs? Right. Lahat ng kapitan nakisama. Nag-report. Yes. Ngayon, may pupunta, kahit sabihin mo araw-araw, magdala sila ng shabu dito, araw-araw ulihin sila. Yeah. Araw-araw alam ko nasan sila dahil ng mga kapitan tsaka yung mga andyan. Our fight against criminality, our fight against illegal drugs, our fight against sa kalikasan. We will preserve our natural resources. It's only the barangay and the President knows. Alam ni Presidente na lahat ng pagbabagong gusto niya manggagaling sa barangay. Nakita niyo naman, walang bukang bibig si Presidente ngayon. Kahit saan siya magpunta, barangay. Ano pwedeng gawin ng mga barangay kapitan para kumbinsin pa yung CONCOM na iisingit na yung Hindi, isisingit talaga namin. Papasingit ko kay Presidente yan. At saka ngayon, natutuwa ako, hindi ko nang nabanggit kanina, ang Kongreso nagpasa ng batas. Grade 15 ang mga kapitan, 25,000 kada barangay captain. Yan ang sweldo nila. Ang magpapasweldo national, hindi yung parang magiging kami DILG sa amin manggagaling ang funding. Kailan effective? Hindi nga, kailangan ipapasa muna natin ito. Kasi congressional act to. Yeah. Kaya ako, sabi ko nga, ngayon, itong aking mga barangay captain, once na, kasi ngayon, nagkakaisa na kami. Tignan mo, sinabi ko sa kanila, magsabit ng bada. Alam mo ba yung compliance, yung sumunod? 42,000. Mataas. Out of 42,000, 42,000 na nagsabit. Halos Sa 95%. inventory, napakataas ng Ngayon, yung our campaign para sa protection of the environment and natural resources. Kasi tignan mo, at the end of the day, barangay lagi ang ilang Sa amin, kaya sabi ko nga kanina, we are the most used, we are the most confusing, we are the most abused. Tama. Importante yung yung kampanya mo doon sa sa bakuna. Correct. Uutusan ko talaga sila ngayon. Lumabas kayo ng barangay hall. Araw-araw, kumbinsihin nyo ang mga nanay. Dahil pag nagkaroon ng epidemya, kayo rin ang mananagot, ang barangay. Tama. Ngayon, kung ngayon pa lang, labas na lahat ng kapitan, kagawad,
Nangangampanya na sila, pabakunahan yung anak nyo. Di ba? Tapos ngayon, kami na, yung Department of Health, andyan ang barangay. Yeah. Kami lang ang pwedeng gumawa niyan, wala nang iba. Tama. Tax mapping kami. Tama. Lagi nang ang ano niyan, Argabyado Barangay, lagi nila inuutusan. Kaya dapat i-compensate nila yung Magna Carta, mapasa yan. Dapat lahat ng yung barangay captain ko kasi ay yung sweldo nila kasi laki ng konsyal. Wala na magkukonsyal, magkakapitan na lahat. Marami lalamang kapitan. Anyway, talaga naman hirap ang We've seen it. Yusek, may gusto ka bang mensahe sa mga barangay officials nationwide? ako naman. Uutusan ko kayo, yun ang mandato ko sa DILG. Kaya lang, uunahin ko yung extension ng barangay. Magmula 1 taon hanggang 4 na taon. Kung anong kasi kailangan it's either 5 years or 6 years. Para wala nang yung transition. Kasi ano magagawa mo sa 2 years? Pagkatapos yung allowance ng SK. SK Kagawad, SK Secretary, SK Treasurer. Tapos yung security of tenure ng Barangay Tanong, Barangay Barangay Lupon, at saka BHW. Tapos yung Magna Carta ng barangay. Kailangan yung Magna Carta maipasa nitong taon na ito. I want to see it naman na talagang yung mga kapitan ko, mga kagalang-galang na diba? Pagka ganyan na sweldo nila, mga nakabarong na yan. Mga na yan, diba? May dignidad. Diba? Yeah. Hindi, sa totoo lang, sabi ko nga, one of the most powerful government officials is the government. Yeah. Alam mo kanina, nakulang lang, 3 branch of government is on the shoulder of kapitan. Tama. Executive, legislative, judiciary. Tama. Kaya kita mo ako ngayon, pati mga congressman, ilan sa akin, pati mga mayor. Ganyan na, orientation ko, barangay captain pa rin. Tama. Yan pa rin ang dugo ko, barangay captain pa rin. So, yun lang. Ngayon, ito naman ang warning ko, sa mga taong bayan, may batas, Republic Act 9003. Ipatutupad ko yan sa mga kapitan. Huhulihin kayo pag nagtapon kayo ng basura. Ang penalty, 6 months to 6 years imprisonment. 6,000 ang bayad or both. Pag hindi ginawa ni kapitan, it's either masuspinde o ano. Kaya sabihin nga ni kapitan, kaysa masuspinde ako, uhulihin ko kayo pag hindi kayo nagtapon ng tamang basura sa yung tamang sistema. Tapos yung illegal parking, sidewalk bending. Yan. Kanina ginawa kong sample yung Baklaran. Biro mo, yung kapitan dyan dati, binintangan na nagnakaw, na namunini dyan. May pagbabago ba yung kapitan ngayon? Bakit hindi niya kayang pigilin ng sidewalk vendor? Bakit? Sidewalk vendor ba nagpagawa ng sidewalk? Yung karsada, sino ba nagpagawa niyan? Yung bang mga sidewalk vendor ang nagpagawa? Tsaka ang karsada, daanan sa sakyan. Ang sidewalk, daanan ng tao. Ngayon, huwag sila magturuan ng mayor. Kung pareho sila matanggal sa pwesto. Kung di nila kayang patupad ang batas, mag-resign sila, bigay nila sa Perks Kagawad. Tanong, pinagkakakitaan ba yan? Graft and corruption ba yan? Di ba? Palagay ko, kung may pagmumukha ka pa, di ba? Nakakahihiya. Mag-isip-isip ka tungkol dyan. Divisoria, lahat ng mga lugar na Quiapo. May barangay tayo. Very powerful. Diba? May batas. May batas. Lalo na pag pinagkakakitaan, corruption yan. Dapat yan matanggal, makulong, maparusahan. Right. Thank you. Yusek Martindinho po ating kasama. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. DILG Undersecretary Martin Bobot din yung ating kinapanayam eksklusibo sa Kamaong Asero dito po sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Atin pong balikan yung ating survey question today. Tama bang tanggalan ng scholarship ang sinumang estudyante na sumama sa rally
Ayan. Saan yung mga sumagot pa? Mike Francisco. Sabi ni Mike, sumagot na si Mike ha. Okay. Kala ko favorite lang ni Mike si Catriona Gray. Hindi as long as namimit nila ang passing grade at quota na require for scholarship. Wala na tayo kinalaman sa mga gawain nila sa labas. Koy, dapat tanggalan ng scholarship ay yung mga sumasali sa CPP-NPA. Elmer Alonahan, Sir Errol, pa-update po yung sa PhilPost. Ay, oo. Sorry po, yung mga taga-PhilPost. Sorry. Kinapos po tayo sa oras. Bukas, mimeriendahin po natin ang PhilPost. Pangako po yan. Sa umaga, pupuntahan ko po ang Postmaster General para maliwanagan natin ang mga bagay-bagay na may kinalaman po sa welfare ng mga kartero. Bukas po yan, pangako. Balikan na po natin mga suki ang mga pangunahing issue sa maghapon. DILG lalakihan daw ang pabuya sa mga magsusurrender ng makukuhang floating drugs. Dahil naman sa pabuya, ilang residente po sa Quezon Province naghahanap na rin ng floating cocaine. Pabuya naman sa makapagtuturo sa pumatay sa kilalang negosyante, 1 milyon na. Sa ibang balita, dahil gumamit po ng pekeng dokumento sa bangko, 3 Pinoy, Clarence kulong sa Hong Kong. DOH nababahala po sa pagtas ng kasong Japanese encephalitis sa Region 1. Sandigan Bayan, sinuspinde si Congressman Si Huco ng 90 days. Ilang lugar naman sa Mindanao, ramdam na po ang epekto ng El Nino phenomenon. Department of Agriculture mamamahagi daw po ng heat-tolerant rice and vegetable seedlings. Duterte nilagda na po ng expanded maternity law. At NUSP or National Union of Students of the Philippines, tinawag pong EPAL ang National Youth Commission Chairman. Bilang pangwakas mga kaibigan, kung tayo naman po ang sasagot sa ating katanungan, medyo komplikado po ang pwede nating tingnan ng mga considerations dyan. Ano? On the top, of course, sabi po ng marami, sila'y pinag-aaral, dapat concentrate sa pag-aaral. But you know, ladies and gentlemen, habang nag-aaral po kasi ang mga estudyante, sila po'y namumulat sa mga bagay-bagay. At patunay po na marami na po silang naiintindihan kapag nagsasalita po sila. Siguro ang kailangan po dyan ganito. Sa mga panuntunan sa eskwelahan, linawin na. At the very start, Clarence, at the very start, linawin na sa rules and regulations na sino man mabibigyan ng scholarship ay ito ang mga hindi mo pwedeng gawin. Ito lamang ang dapat mong gawin. Mag-aral ka lang hanggang sa makatapos ka. Palagay ko'y kung meron po niyan, wala nang maraming usapan. At sapagkat kung may policy that binds between the school and the students, napakadali pong madesisyonan po yan. Alright? At hindi po kailangan magsalita ng National Youth Commission, hikayatin pa si Presidente sapagkat doon mismo sa eskwelahan, kung may panuntunan na susundan ang lahat ay maliwanag na kung ano po ang magiging sitwasyon at ano po ang magiging aktibidades ng estudyanteng maaaring makalabag sa mga panuntunan. Madali pong desisyonan kapag may panuntunan. With that mga kaibigan, kami po ay pansamantalang mamamaalam upang balikan po kayo bukas. Pangalan pa rin po ng ating mga katuwang sa paglilingkod bayan everyday. Ang mga katropa po natin sa Pinoy Extreme Channel at Leader Knows Philippines. Ang programa po natin ay pinalipad ni Ginoong Clarence Sonday, ang ating broadcast officer.
Sa patnubay pa rin on remote by our Operations Head Engineer Oliver Lico. At naka-remote din ang ating Creative Director Mark Anthony Reynoso. At nagbabalak na pumuntang studio ang ating Creative Producer. Yan. Carlo Reyes. Ako pa rin po mga kaibigan ng inyong kamaong asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.